Sa pagdiriwang ng ika-68 kaarawan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., isinagawa ang programang Handog ng Pangulo, Serbisyong Sapat para sa Lahat sa Capitol Complex sa Bayan ng Lingayen, Pangasinan. Pinangunahan ni Governor Ramon V. Gico III at Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III ang nasabing aktibidad na layuning maipabot ang tulong at serbisyo sa mga mamamayan ng lalawigan. Ngayon ho, lahat ng utang ng mga agrarian reform beneficiaries, wala na ho. Libre na yan mga lupa na naibibigay natin sa kanila. Bilang pagpupugay sa kaarawan ng Pangulo na mahagi ang mga ahensya ng tulong pinansyal, farm machinery, inputs para sa mga magsasaka, mga gamot at vitamins sa mga Pangasinense. Kabilang sa mga nabigyan ng tulong ay ang mga asosasyon ng magsasaka sa bayan ng Mangaldan na kasali sa nationwide simultaneous activity ng programa. Sama-sama tayo uli. Saray Dumaralos, lalong-lalo na ho kayo, mahal na mahal kayo ng ating Pangulo. At yung pangako ko sa inyo na bibigyan ko kayo ng mga pananim, yung rimas na tinatawag, padadalang ko kayo, papakuha ko inyong mga address. Maliban dito, libre ring naipagkaloob sa mga residente ang medical at dental check-up, gamot, legal consultation, haircut at relaxing massage. Nagsagawa rin ng feeding program at kadiwa market sa Capitol Plaza upang maibsan ang gastusin ng mga pamilya sa pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayong araw, ito ay pagpapatuloy ng matagumpay na inisyatiba na sinimulan noong nakaraang taon sa ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair na layuning dalhin ang pamahalaan mismo sa mga mamamayan, hindi lamang sa salita kundi sa konkretong aksyon. Lubos po ang aming pasasalamat sa pambansang pamahalaan sa pamumuno ng ating Pangulo para sa masigasig na pagpapatupad ng programang ito. Gayon din, taos-puso po naming pinapasalamatan ang ahensya ng gobyerno na katuwang sa pagbibigay ng serbisyo ngayong araw na ito. Sinisikap din nating maisakatuparan ang lahat ng itinakda sa ilalim ng PhilHealth Yakap program para sa ating 14 na provincial hospitals. Naniniwala po tayo na ang kalusugan ay pangunahing yaman. Wala pong halaga ang tagumpay kung ang ating katawan ay pinanghihinaan ng sakit at hindi natin kayang itaguyod ang ating pamilya at pamayanan dahil po dito. Lubos namang nagpapasalamat ang mga magsasaka at iba pang dumalo sa kanilang mga tulong na natanggap. Nangako naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na mas papaigtingin din ang mga serbisyo at programa para sa mga Pangasinense. Valerie Desmaya, RNG News.